appreciate ko rin. Salamat kami. Kami mga puso na kami. Salamat. Amen. Amen! Happy birthday! Ngunit, malinaw kasi ang mga paggawa ko kayo lagi na sa mga i-prepare ng meals o uban pa. And Lord God, we pray Lord God also sa mong safety. There is a venue, Lord God. Protect us always, Lord God, with your most precious blood and your... Medyo magiging formal tayo as we give a certificate of recognition para sa lahat ng mga employees na nandito ngayon. Pero bago po yan, of course, nabasa ko kasi yung mga certificate nyo, medyo medyo nawingit dito. So at this very moment, of course, bago nasimulan, I would like to inform everyone na hinari ko dito as a host/comedian sa lahat ng mga sinasabi po ay student. Bawal ang KJ! Dapat good vibes all the way para sa free. Let us also listen to the one who's gonna give us a welcome message, a Christmas message for each and every one. Palapakan po. Ito na. Inambush ko rin po siya. Mr. Mar, palapakan po. Birthday
eleksyon. One day, salamat sa pag-anin ninyo today. Katong pag-anihan. Welcome din. Bitaw nga, salamat. So, kita mag-enjoy na karoon na daw. Mag-video naman sa ako. Thank you so much. Namulat ako, napag-ambush na ako. Nakuha na ako ang TFI. Thank you so much. Ipapaka na to si Sir Mark. Thank you. Which is the name. While the lunch mo, na sila ipatago sa po ang tulo ka buo nga logo sa Litrato Club. O katong logo, tulo ka buo. Pag makita doon ninyo, naamoy 1,500. Within 15 seconds, kaya ang clue, nakatago, 15 seconds lang dapat makita ninyo. Kaya ang clue, nakatago na siya sa mga ilalim sa bangko o lamesa. Timer starts now! 1-5! 1
Minsan ba kung may lahat